Noong 8 Pebrero 2006, Miyerkules, sa paanan ng isang burol sa Tagaytay, Cavite, natakpuan ang bangkay ng isang 20 taong gulang na babaeng estudyante sa kolehiyo. Ang kanyang makamay, paa at lig ay mahigpit at 2 beses na itinali gamit ang isang luntiang plastik na talirafya. Hindi ito isang simpleng pagkakagapos. At ang taong itinali sa ganitong paraan ay si Isabel Reyes, isang 2nd-year nursing student sa pamantasan ng Laguna na tumatanggap ng scholarship. 4 na araw bago iyon, Biyernes ng gabi, nasa kanyang boarding house sa Calamba, Laguna si Isabel. Ginawa niya ang kanyang huling tawag sa kanyang ate. Ate, nahihirapan na ako nitong mga nakaraang araw, ngunit iyon na pala ang huli. Pagkatapos nun, ang oras ni Isabel ay tumigil sa gabing iyon sa Calamba. Ngunit may isang kakaibang bagay. Ang matalampakan ng natakpuang bangkay ay walang bahid ng anumang putik. At ang kanyang ID, cellphone, lahat ay nawawala. Sinubukan ng salarin na burahin ang lahat ng bakas, ngunit may isa siyang nakaligtaan. At ito ang magiging susi na wawasak sa lahat ng kanyang kasinungalingan. Ang paunang investigasyon ay nagsimula sa mga lalaki sa kanyang buhay. Isang medical resident, isang medical student, isang senior sa universidad, mga lalaking nakilala niya sa mga bar. Ngunit walang malinaw na ebidensyang natakpuan. At habang nahihirapan ang investigasyon, isang hindi inaasahang pahayag ang nakdala sa mga investigador sa huling suspek. Doon, isang lihim na relasyon na nagsimula sa isang 17 taong gulang na high school student ang nabunyag sa mundo, at ang kaso ay tila mabilis na umusad sa gitna ng pagkabigla. Lahat ng ebidensya ay tumuturo sa isang tao. Ngunit hanggang sa huli ay itinanggi niya ang krimen. Minahal ko po siya. Pag-ibig nga ba ito? O isang baluktot na pag-ari at obsesyon? Noong gabing 4 Pebrero 2006, sa boarding house ng Estudyante sa Calamba, ano nga bang nangyari? Bago natin simulan ang kwento, kung bago ka sa channel na ito, pindutin na ang subscribe at like buttons. Sa gayon, ikaw ang unang makatanggap ng mga ganitong kwento sa hinaharap. Ngayon, isa-isahin nating bubuklatin ang malihim na nakatago sa kasong ito, ang nakaraang hindi na may babalik. Noong 8 Pebrero 2006, Miyerkules 2:36 hapon, isang tawag sa 117 ang natanggap ng Tagaytay City Police Station. Isang bangkay daw ang natakpuan malapit sa isang abandonadong kalsada sa paanan ng isang burol sa Tagaytay. Hindi nakpakilala ang tumawag. Ibinigay lamang niya ang eksaktong lokasyon at agad na ibinaba ang telepono. Pakalipas ng 30 minuto, dumating ang nga pulis mula sa pinakamalapit na presinto. Ito ay isang matarik na dalisdis sa tabingang isang lumang kalsada na isinara 10 taon na ang nakalipas. Walang mga ilaw sa poste at halos walang sasakyang dumaraan dito. Huminto ang patrol car sa gilid ng daan. 2 pulis ang bumaba at sinuri ang paligid. Puno nga puno ang makabilang gilid at isang matarik na bangin ang nasa ibabang ng kalsada. Itinurong isang pulis ang ibabang dalisdis. Sa malayo, sa pagitan ng mapuno, isang taong nakaitim na damit ang nakitang nakadapa. Dahil matarik ang lugar, hindi madaling makalapit. Nagsimula silang maingat na bumaba, kumakapit sa mga sanggang puno. Ang matuyong dahon ay lumalangit-ngit sa kanilang mga paa, umihip ang malamig na hangin ng Pebrero, at ang paligid ay tahimik. Pagkatapos ng 5 minuto, nakita nila na isa itong batang babae. Mahaba ang buhok niya, nakapalda, at mukhang nasa early 20s. Ang kanyang makamay at bukong-bukong ay nakataling ang luntiang plastik na tali. Kinuhang pulis ang kanyang radyo at apurahang iniulat sa headquarters. Isa itong major crime. Agad na sinimulan ang paghahanap sa lugar. Pagkalipas ng 30 minuto, dumating ang mga investigador mula sa Laguna Provincial Police Office kasama ang Scene of the Crime Operatives, SOCO. Ang paghahanap ay isinagawa sa loob ng 50 metrong radius. Sa layong 20 metro pababa NH dalisdis, isang pares NH pambabaeng sapatos ang natakpuan. Ang kaliwang sapatos ay natanggal sa sakong at may mga gasgas, habang ang kanang sapatos ay may mga marka rin ng pagkakalatkat sa bahagi ng sakong. Inilagay ngang isang SOCO member ang sapatos sa isang plastic bag at sinabing mukhang kinalatkat siya habang suot ang sapatos. Bukod doon, wala nang iba, walang ID, walang cellphone, walang handbag. Sinuringing isang investigador ang mga puno sa paligid para sa mga sirang sanga o anumang tela na maring sumabit, ngunit walang natakpuan. Sinuri rin nila ang kalsada sa itaas. Tiningnan nila kung may mga markang gulong, upos ang sigarilyo o anumang basura. Dahil ito ay isang abandonadong kalsada,
walang mga sasakyang dumadaan at walang anumang bakas na maaring maging ebidensya. Tila sinadya ng salarin na pahirapan ang pagkakakilanlan sa biktima. Dahil tak-araw at matigas ang lupa, mahirap mahukay para ilibing ang bangkay, kaya mukhang itinapon na lamang ito sa isang liblib na lugar. Ang bangkay ay dinala sa isang ospital sa Santa Rosa, Laguna. Noong umagang ika-9 ng Pebrero, isinagawa ang unang pagsusuri. Unang sinuri ng mediko legal ang panlabas na anyong bangkay. May mga sugat sa mukha mula sa malakas na pagkakabukbog. Ang kanyang damit ay maayos na naisuot. Walang punit o sira, na parang maingat na isinuot ng isang tao. Sinimulan nilang hubarin ang damit. Isang itim na jacket, puting t-shirt, itim na palda, panty at stockings. Nang suriin ang harap, may kaunting bahit ng dugo. May mapasa sa kanyang kanang hita at napag-alaman ng mediko legal na ang bangkay ay nanatili sa isang hindi natural na posisyon sa loob ng mahabang panahon marahil sa isang masikip na espasyo tulad ng kotse. Pagkatapos, masusing sinuri ang pagkatali. Ang luntiang plastik na tali ay nakapulupot hindi lang sa kanyang nga bukong-bukong kundi pati na rin sa kanyang nga pulso at leg. 2 beses itong maingat na itinali at mukhang hinati pa ang tali sa 2 para gamitin. Pinakmasdang mabuti ngang mediko legal ang mga buhol at sinabing ang salarin ay naglaan ng sapat na oras para itali ito. Mahirap itong gawin kung buhay pa ang biktima. Ibig sabihin, itinali siya pagkatapos siyang mamatay. Noong ika-10 ng Pebrero, lumabas ang resulta ng autopsy mula sa NBI. Ang sanhi ng kamatayan ay malamang na asphyxiation, pagkasakal. May mga malilit na marka ang pakdiin sa paligid ng leg at may mga senyales ng malakas na puwersa sa ilalim ng baba na nagpapahiwatig na maaring pinalo siya ang isang bagay nung siya ay buhay pa. Walang nakitang ebidensyang sexual na pang-abuso sa autopsy. May mga frostbite-like marks sa kanyang mukha at braso na nagpapahiwatig na nalantat siya sa malamig na temperatura nege Pebrero sa loob nege mahabang panahon. Patay sa kondisyon nege bangkay at sa temperatura, tinantian ng mediko legal na ang oras ng kamatayan ay 3 hanggang 5 araw bago siya matakpuan sa pagitan ng Pebrero 4 at 6. Sinimulan ang pagkuha ng fingerprint. Dahil nagelo ang bangkay, hindi nagmadali ang crime lab team. Dahan-dahan nilang pinainit ang makamay sa loob ng kwarto dahil ang biglaang pagbabago sa temperatura ay maring makasira sa balat. Hindi sila gumamit ng malakas na init tulad ng hairdryer. Hinayaan itong natural na matunaw. Pagkalipas ng 2 oras, unti-unting lumitaw ang mga linya ng fingerprint. Noon lamang sinimulang lagyan ng tinta ng team para kunin ang mga marka. Ang unang pagsubok ay nabigo. Masyadong malabo ang fingerprint. Isang mahinang marka lamang ang naiwan sa papel. Ang pangalawang pagsubok ay malabo pa rin. 3:00 ng madaling araw, pagkatapos ng ilang oras na pagtatrabaho, nakakuha sila ng partial fingerprint na 80% na makikilala. Ang ilaw ng fluorescent sa crime lab ay nagbigay ng malamig na liwanag sa silid. Mukhang pagod na ang natauhan, ngunit may tensyon sa kanilang nga mukha. Hindi ito kumpletong fingerprint, ngunit sapat na para sa database search. Agad na sinimulan ng NBI ang paghahanap sa kanilang database. Dahil hindi perpekto ang fingerprint, 3 kandidato ang lumabas. Ang una ay isang 23 taong gulang na babae, ngunit natuklasang kasalukuyan siyang nasa ibang bansa. Ayon sa immigration records, umalis siya noong Enero 15 at hindi pa bumabalik. Ang pangalawa ay isang 21 taong gulang na babae na nakatira sa Maynila at kumpirmadong buhay. Tinawagan siya mismo ngang isang investigador para kumpirmahin. Ang natitirang isa ay isang 20 taong gulang na babae mula sa Laguna na iniulat na nawawala 3 araw na ang nakalipas. Huminga ng malalim ang investigador at kinuha ang telepono. Humiling silang kumpirmasyon mula sa Calamba City Police Station kung saan inireport ang pagkawala. Kailangang itukma ito sa listahan ng manawawalang babae kamakailan. Maya-maya, lumabas ang resulta. Isabel Reyes, 20 taong gulang. Isang missing person report ang isinampa noong apong NG Pebrero 5. Ang nag-report ay ang kanyang ate, si Angela Reyes, isang nurse na nakatira sa Maynila. Nang ikumpara ang nga pisikal na katangian 165 cm ang taas, mahabang tuwid na buhok at isang peklat salik tumukma ito sa bangkay. Sa wakas, nakilala na siya. Sa karagdagang investigasyon, si Sabella ay isang 12-year nursing student sa isang universidad sa Laguna. Nakatira siyang mag-isa sa isang boarding house sa Calamba at ang tanging pamilya niya ay ang kanyang ate. Noong ika-11 Pebrero, 7:00 umaga, kinontak ng investigation team si Angela Reyes.
Si Angela ay nagtatrabaho bilang nurse sa isang ospital sa Maynila. Sinabi niya na ilang araw na niyang hindi makontak ang kapatid, kaya pinuntahan niya ang boarding house nito bago mag-report ng pagkawala. Hindi nakalok ang pintong boarding house. Pagpasok niya, nakita niyang magulo ang kwarto. Hindi ito katulad ng kanyang kapatid na laging malinis at maayos. Ang madamit at libro ay nakakalat sa sahig at may pra sa ibabaw mesa na hindi ginalaw. Naramdaman ni Angela na may mali, ngunit inisip niyang baka sobrang abala lang ang kapatid kaya hindi nakapaglinis. Nilinis niya ang kwarto. Nang hindi pa rin niya makontak kinabukasan, nag-report na siya sa pulis. Ang huli nilang pag-usap ay noong gabing Pebrero 4, alas 7. Sinabing kapatid niya nakapos siya sa pera, kaya agad niya itong pinadalhan. Ngunit kakaiba raw ang boses nito nun, walang sigla at tila may problema. 9:00 ng umaga. Dumating si Angela sa morgue. Hindi ipinakita sa kanya ang mukha. Dahil hindi maganda ang kalagayan ng bangkay, ipinakita na lamang ng nga investigador ang mga natatanging marka, isang hikaw na hugis bituin at ang peklat sa lik. Nang makita ito ni Angela, napaluhod siya. Nang hina ang kanyang nga tuhod, hindi siya makahinga at umiyak siya ng matagal. Naalala niya ang huli nilang pag-usap. Ate, nahihirapan na ako nitong manakaraang araw. Iyon na pala ang huli. Izar. 00 ng umaga, binalikan ng investigation team ang boarding house. Kahit na nalinis na ito ang ate niya, masusi pa ring sinuri ng soko. Sa isang drawer sa kusina, natagpuan ng isang rolyo ng luntiang plastik na talika-pareho ng ginamit sa bangkay. Ang material, kulay, at kapal, tali ay magkatugma. Sa ibabaw ng mesa ay may isang laptop. Nang buksan ito, wala itong password. Sa desktop, maayos na nakayos ang ma-file para sa kanyang maklase. Kinumpis ka ang laptop para suriin ang ma-email at social media records. Naksimula ng makabit-kabit ang mapiraso ng ebidensya, oras ng kamatayan, sa pagitan ng Pebrero 4 at 6. Huling tawag, Pebrero 4, 7:00 gabi. Ang magulong boarding house ay maring manggahulugan na nagkaroon ng away. Ang luntiang tali ay natakpuan sa kusina. Sinimulang alamin ng team ang taong malapit sa kanya. Kailangan nilang suriin ang laptop at kunin ang mga call records. At kailangan nilang alamin kung ano ang nangyari kay Isabel Reyes noong gabing iyon ng Pebrero 4. Ang investigasyon ay nagsisimula pa lamang. Ang kanilang madidilim na relasyon. Noong 11 ng Pebrero 2006, umaga, binuo ang Task Force Isabel sa Laguna Provincial Police Office. Si Police Captain Benigno Dizon ang namuno sa team, kasama ang 4 na investigador. Ang unang hakbang ay alamin ang mataong malapit sa biktima, partikular na ang kanyang managing karelasyon. Tinawag muli si Angela. Kailangan nilang malaman ang higit pa tungkol sa kanyang kapatid. Umupo si Angela sa interrogation room, namamaga ang mata, magdamag siyang umiyak. Mabait po ang kapatid ko at matalino, sabi niya. Noong high school, honor student siya at class president. Sa kolehiyo, iskolar siya. Mula nang pumanaw ang kanilang ina, si Angela na ang nagpapaaral sa kanya. Hindi raw nagsasayang ng pera si Isabel. Tuwing tumatawag siya, laging sinasabi nitong nasa library siya at nag-aral. Halos hindi raw ito nagpapahinga kahit weekend. Tungkol sa nobyo, hindi siya sigurado. Paminsan-minsan, nababanggit daw ni Isabel ang tungkol sa mga lalaki kapag tumatawag, ngunit hindi binabanggit ang mga pangalan. Mukhang marami raw itong nakakadate. Ang huli nilang pag-usap ay noong gabi niya, Pebrero 4, nang humingi itong yang pera. Agad niya itong pinadalhan. Mahina po ang boses niya nun, parang may problema, sabi ni Angela. Ate, nahihirapan na ako nitong nakaraang araw. Sinabi iyon ng kapatid niya, ngunit hindi idinetalye kung bakit. Nang tangkay ni Angela na magtanong pa, sinabi lang ng kapatid niya na okay lang at iniwasan ang tanong. Ngayong iniisip niya, baka raw problema sa lalaki. Sinimulang suriin ng team ang laptop ni Isabel. Binuksan nila ang chat program na Yahoo Messenger. Lumabas ang isang mahabang listahan ng nga chat. Isa-isa nilang sinuri ang mapag-usap. Karamihan ay mga simpleng usapan lang sa mga kaibigan. Ngunit may ilan na tungkol sa pakikipakita sa mga lalaki. Kabilang na ang manakilala niya sa mga bar. Sinuri rin ang mga email. Inuna NG Emega investigador ang Emega lalaking huli niyang nakausap. Ang unang inimbestigahan ay si Dr. Paulo Jimenez, isang 36 taong gulang na medical resident. Noong hapon ng 13 ng Pebrero, dumating si Dr. Jimenez sa istasyon ng pulis. Suot pa ang kanyang hospital gown. Saglit lang siyang umalis mula sa kanyang shift. Mukhang pagod si Dr. Jimenez nang umupo sa interrogation room.
May maitim na bilog sa ilalim ng kanyang mamata at may hawak na latang kape, halatang kinakabahan. Inamin ni Dr. Jimenez na nakilala niya si Isabel sa pamamagitan ng chat noong nakaraang taon. Paminsan-minsan pa rin daw silang nag-usap at for fun only lang ang kanilang relasyon, walang seryosohan. Ngunit may isang kakaibang bagay na nakita sa bank records ni Isabel. Noong Nobyembre at Disyembreng nakaraang taon, may dalawang deposito na tig-PHP 50,000. Paliwanag ni Dr. Jimenez, ipinadala niya iyon para tulungan si Isabel dahil alam niyang gipit ito sa pera. Sinuri rin ang kanyang text messages. Noong gabi ng Pebrero 3, nag-text si Dr. Jimenez kay Isabel, "Pwede ba tayo makita bukas?" Walang sagot. Iyon na ang huli nilang komunikasyon. Nang tanungin kung nasaan siya noong Pebrero 4, sinabi ni Dr. Jimenez na nakaduty siya sa ospital. Nang tumawag ang investigador sa ospital para kumpirmahin, wala ang pangalan ni Dr. Jimenez sa duty roster. Nakamali raw siya at binago niya ang kanyang pahaya. Nang tanungin ulit kung nasaan siya mula gabi ng Pebrero 4 hanggang umaga ng Pebrero 5, hindi siya nakasagot, katahimikan. Ang interrogation room ay tahimik, tanging ang tunog ng orasan sa pader ang maririnig. Kinukuskos ni Dr. Jimenez ang kanyang nga kamay, tila nag-isip. Sa huli, nagsalita siya. May iba raw siyang babaeng kasama na nakilala rin niya sa chat. Nang diinan ng mga investigador, ibinigay niya ang pangalan at contact number ng babae. Kinumpirma na mula 9, noong gabi ng Pebrero 4 hanggang umaga ang Pebrero 5, makasama sila sa isang motel sa Pasay City. Sa CCTV ng motel, nakita si Dr. Jimenez na pumasok kasama ang babae. Tumukma rin ang pahaya ng babae. Kaya si Dr. Jimenez ay inalis sa listahan ng nasuspek. Ang pangalawa ay si Mark Velasco, isang medical student mula sa isang universidad sa Maynila. Dumayo pa siya mula Maynila papuntang Laguna. Pagpasok sa interrogation room, palingalinga siya. Sinabi ni Mark na nakilala niya si Isabel sa chat. Ilang beses silang nakita at magkaibigan lang daw sila. Tinanong kung nasaan siya noong gabi ng Pebrero 4. Sinabi niyang nasa library siya ng universidad. Nag-aral para sa exam kasama ang nga kaibigan. Kinuha ng investigador ang listahan ng nga kaibigan. Inabot ng 2 araw para kumpirmahin ang alibi. Pumunta ang mga investigador sa Maynila para kausapin ang mga kaibigan niya. Sinuri rin ang logbook ng library. Kumpirmado na mula Pebrero 4 hanggang 6, si Mark ay nasa library sa Maynila kasama ang 2 kaibigan. Kahit malabo ang kuha, nakita rin siya sa CCTV ng library. Inalis na rin si Mark sa listahan. Ang pangatlo ay si Leo Cruz, isang senior sa parehong universidad. Sinabi ni Leo na una niyang nakilala si Isabel sa isang school organization. Mabait daw at masipak mag-aral na junior. Ilang beses niya itong nilibre ng pagkain. Noong gabi ng Pebrero 4, nasa school laboratory daw siya. Marami raw silang practical exam sa kanilang kurso, kaya hanggang gabi siya nandun. Kasama raw niya ang kanyang makaklase. Kinumpirma ang logbook ng laboratorio at ang napahayangan sa niyang makaklase. Mula 1:00 ng hapon hanggang 12:00 ng hating gabi noong Pebrero 4, si Leo ay nasa paralan. Maging ang kanilang profesor ay nakita siya. Inalis na rin si Leo sa listahan. Inimbestigahan din ang iba pang malalaki sa kanyang chatlist. 5 medical students, 3 kaklase at 4 na lalaking nakilala sa bar. Lahat sila ay may kumpirmadong alibi. Walang anumang kahina-hinala na natakpuan. Inabot ng 2 linggo ang prosesong ito. Noong ika-24 ng Pebrero 2006, sa conference room ng task force, ang whiteboard ay puno ng pangalan na may checkmark sa tabi na nangangahulugang kumpirmado na ang alibi. Tinitingnan ng mga investigador ang whiteboard na may pagot sa kanilang mamukha. Nakatayo si Captain Dizon sa harap ng whiteboard, nakahalukip-kip at seryoso ang mukha. Pagod na rin ang kanyang matauhan. 2 linggo silang walang tigil sa pag-imbestiga, ngunit walang sinumang maaring ituring na suspek. Lahat ng lalaki ay may alibi. Ang mga ebidensya ay paubos na. Isang investigador ang napabuntong hininga. Hawak niya ang isang tasaang kape, ngunit malamig na ito. Lumingon si Captain Dizon sa kanyang matauhan. Muli nilang binuklat ang folder ang listahan ng ebidensya mula sa boarding house. Ang resultang autopsy, ang pahayag ng saksi. Muli nilang sinuri ang bawat pahina. Naniniwala silang mayroon silang nakaligtaan. Isang maliit na detalye, isang hindi napansing pahayag, kailangan nilang suriing muli. Huminto man sandali ang investigasyon, hindi ito maaring tumigil. Nasa kung saan lang ang salarin at nasa kung saan lang ang ebidensya.
kailangan nilang hanapin ito, ang nakakagulat na ebidensya. Noong ika-25 na Pebrero 2018, umaga, nagbago na direksyon ang team. Pagsusuri na mga call records. Dahil hindi natagpuan ang cellphone ni Isabel, humiling sila ng records mula sa telecommunication company. Nakuha nila ang mga tawag at text messages mula Pebrero 1 hanggang 4. Dalawang investigador ang naktipon sa conference room at binuklat ang mga dokumento. Mahigit 20 pahina ang printout. Nahanda silang highlighters at notepads. Sinimulan nilang suriin isa-isa. Mula Pebrero 1 hanggang 3, karamihan sa mga tawag at text ay mula sa mga kaibigan, sa kanyang ate, at sa mga taong nasa chatlist na. Ngunit noong Pebrero 4, may kakaiba silang napansin. Bandang 4:00 na hapon, isang tawag ang pumasok kay Isabel mula sa isang landline, hindi cellphone. Ang tawag ay tumagal and 3 minuto. Nang suriin, ito ay mula sa isang pampublikong telepono, payphone. 7:00 gabi, ang huling pag-usap nila ng kanyang ate na tumagal ng 50 minuto. Iyon na ang huli nilang pag-usap. At bandang 8:15 ng gabi, isa na namang tawag mula sa parehong payphone number ang pumasok kay Isabel. Sa pagkataong ito, wala pang 1 minuto. Pagkatapos nun, patay na ang cellphone ni Isabel. Mula 8:20 ng gabi, wala nang anumang cell site records na naitala. Agad na sinubaybayan, mga investigador ang numero. Ito ay isang tawag na ginawa bago ang tinatayang oras ng kamatayan ni Isabel. Ang lokasyon, isang commercial building sa Alabang, Muntinlupa, humigit kumulang 40 minuto ang biyahe mula sa Laguna. Dalawang investigador ang agad na naktungo sa Alabang. May isang payphone booth sa lobby ng commercial building. Ngunit walang CCTV sa malapit. Ngunit sa tabi mismong payphone ay isang maliit na kainan. Pumasok ang mga investigador at tinanong ang may-ari kung may natatandaan siyang gumamit ng payphone noong gabi ng Pebrero 4 bandang alas 8. Sinabi ng may-ari na maraming customer noong oras na iyon kaya hindi niya masabi, ngunit nagbigay siya ng isang napakahalagang pahayag. May isa po akong regular na customer na madalas gumamit ng payphone na yan, sabi niya. Kaibigan ko po, taga Laguna. Madalas siyang kumain dito at nakikita kong tumatawag sa payphone na yan. Hindi lang po isang beses, tinanong nila ang pangalan ng tao, Antonio de Leon, isang guro sa high school. Pagbalik sa headquarters, agad na sinuri ng mga investigador ang kanyang background. Si Antonio de Leon ay isang guro sa values education sa isang pampublikong high school sa Laguna. At dito nila natuklasan ang isang nakakagulat na katotohanan. Si Isabel ay nagtapos sa paaralang iyon sa karagdagang pagsisiyasat. Si Antonio de Leon ay ang advisor ni Isabella nung second year high school taong 2003. Si Isabella ang class president noon. Nakataon lang ba ito? Nakatinginan ang mga investigador. Walang nagsalita, ngunit malinaw na mayroon silang napagtanto. Antonio de Leon, 43 taong gulang, guro sa values education sa Laguna National High School. Naging advisor ni Isabel nung second year. May asawa at isang anak na nasa elementarya. Binuklat ni Captain Dizon ang school records ni Isabel, 2003, grade 8, section 5. Advisor, Antonio de Leon, nakasulat dito. May isang tanong na lumutang kung si de Leon ang tumawag, bakit sa payphone at hindi sa kanyang cellphone, bakit dalawang beses pa siyang pumunta sa Alabang, may itinatago ba siya o iniwasan na mag-iwan ng bakas? Noong 27 ng Pebrero 2006, ipinatawag ng team ang makaibigan ni Isabel mula high school. Sa pagkakataong ito, nakatuon ang matanong sa relasyon niya kay de Leon. Pumasok ang unang kaibigan sa interrogation room nang tanungin tungkol sa relasyon ni Isabel at de Leon, maingat siyang nagsalita. Noong high school po, medyo espesyal po ang turingan nila. Madalas siyang ilibre ni Sir pagkain, tinulungan pa po sa tuition. Mahirap lang po kasi sila Isabel kaya tinulungan siya ni Sir. Mukhang nag-usap pa rin daw sila kahit noong nasa kolehiyo na si Isabel. Paminsan-minsan, nababanggit daw ni Isabel si Sir kapag tumatawag. Ang pangalawang kaibigan ay nagbigay ng mas detalyadong pahayag. Nung nakaraang taon, nakita niya raw si Isabel sa isang mall sa Laguna. May kasama po siyang mas matandang lalaki, nakaabay pa po. Hindi ako nakalapit pro sa likod, parang si Sir de Leon po. Pareho po ang tangkat at pangangatawan. Nang tanungin niya raw si Isabel tungkol dito, ngumiti lang daw ito. Hindi itinanggi, hindi rin inamin. Nong hapon ding iyon, muling ipinatawag si Angela. Tinanong kung kilala niya si de Leon. Opo, sabi ni Angela. Advisor po siya ni Isabel.
noong second year high school. Dahil class president ang kapatid niya at mahirap lang sila, narinig niyang madalas itong tulungan ng guro. Sa simula, nagpapasalamat pa raw siya. Nang tanungin kung nag-usap pa sila nung nasa kolehiyo na, sinabi ni Angela na alam niya. Iniisip ko lang po na tinutulungan pa rin siya ni Sir, sabi niya. Paminsan-minsan, nababanggit daw ito sa kanilang pag-usap. Nilbra ako ni Sir ngang pagkain o nakpadala si Sir ngang para. Ngunit dahil guro ito sa values education, naktiwala siyang hindi ito gagawa nga masama. Hindi raw niya alam kung may espesyal silang relasyon. Muling binuksan ngam ga investigador ang laptop at ang chat logs. Walang pag-usap sa guro. Muli nilang sinuring mabuti ang mga email. Matapos ang mga testimonya ng mga kaibigan, nagsimula silang maghanap ng mga nakatagong folder. Isang investigador ang nakatingin sa screen, sinusuri ang listahan ng folder. Sa ibabang kaliwang bahagi, isang maliit na folder ang nakakuhang kanyang pansin. Ang pangalan, personal, kinlik niya ito. Sa loop, dosa-dosa ng email ang laman na palitan nila ni Antonio de Leon simula pa noong Mayo 3, 2003. Masaya akong naging advisor mo ako. Salamat po sa paklibre ngang pagkain. Sabihin mo lang kung may kailangan ka. Ngunit noong unang bahagi nga, 2004, nagbago ang tono nga email. Lumabas ang masalitang miss na kita. Sumunod ang mag-imbitasyon na magkita tuwing weekend. Unti-unti, naging mas malapit sila. At pagkatapos, lumabas ang masalitang mahal kita. Noong Hulyo 2005, may isang email na nagsasabing, sana mag-divorce na ako para maging mayos na tayo. Nanggako si Antonio, naniwala si Isabel. Ngunit pagsapit ng Enero 2006, nabago ang lahat. Tinanong ni Isabel kung kailan siya magdi-divorce. Hindi ko na kayang maghintay, sabi niya. Nabago ang kanyang tono. Konting panahon pa, sagot ni Antonio. Kausap ko na ang asawa ko. Kailangan ko lang ng oras. Noong Enero 28, 2006, sa isang email, sinabi ni Isabel na gusto na niyang tapusin ang lahat. Hindi na yata ito tama. Hindi mo naman talaga ako minahal. Nagmamakaawa si Antonio. Huwag mong sabihin yan. Mag-usap tayo. Halatang natataranta siya. Pagkatapos noon, wala nang sagot mula kay Isabel. Huminga ngang malalim ang investigador habang nakatingin sa screen. Ang liwanag lamang mula sa monitor ang nagbibigay ilaw sa madilim na silid. Walang nagsasalita. Nagsimula ito nung second year high school siya. 17 taong gulang pa lamang si Isabel. Nangako si Antonio na hihiwalayan niya ang kanyang asawa at papakasalan siya. Naniwala at nahintay si Isabel. Lumipas ang 3 taon. Ngunit pagsapit ngang 2006, hindi pa rin hiwalay si Antonio. Hindi na makapahintay si Isabel. Pumasok siya sa kolehiyo at nagsimulang makipagdete sa ibang mga lalaki, isang medical student, isang resident doctor. Mukhang nalaman ito ni Antonio. Nagsimula ang selos. Mahahalata ito sa mga email. Naging mas desperado siya, balisa, at sinusubukang pigilan si Isabel. Matapos matukoy si Antonio, muling sinuri ng mga investigador ang mga call records. Pebrero 4, 0 NH Apon, ang tawag mula sa payphone sa Alabang. 8:15 NH gabi, isa pang tawag mula sa parehong payphone. Ayon sa may-ari ng kainan, madalas gamitin ni Antonio ang payphone na yon. Kung gayon, malaki ang posibilidad na si Antonio ang gumawa ngang parehong tawag. Nagpasya si Captain Dizon na ipatawag si Antonio de Leon bilang isang person of interest. Ngunit bago iyon, may isa pa silang kailangang kumpirmahin. Nung 28 ng Pebrero 2006, umaga, yumiling ang team ng warrant para sa cellphone records ni Antonio. Inaprubahan ng korte ang warrant at humiling sila ng data mula sa telco. Inabot ng 3 araw. Nung Marso 3, dumating ang mga call at text records ni Antonio. Nagtipon ang mga investigador sa conference room. Pebrero 5, 6:02 ng madaling araw, may naitalang outgoing text message mula sa cellphone ni Antonio. Ang tatanggap, ang kanyang asawa. Isinulat ito ni Captain Dizon sa kanyang notebook. Tinawagan ng isang investigador ang asawa ni Antonio. Tinanong kung nakatanggap siya ng text mula sa kanyang asawa noong madaling araw ng Pebrero 5. Opo, bandang 6:00 umaga, sabi ng asawa. Sabi niya, maaga siyang alis para sa isang school activity. Noong una, inakala niyang tungkol lang ito sa trabaho. Maingat na nagtanong ang investigador. Naalala niyo po ba kung nasa bahay ang asawa ninyo noong gabi ng Pebrero 4? Sandaling katahimikan sa kabilang linya. Hindi po siya umuwi noong gabing iyon, sabi ng asawa. Nanginginig ang kanyang boses, halatang nababahala. Ibinabang investigador ang telepono.
Mukhang nagpadala ng text si Antonio para paktakpan ang kanyang pagliban sa bahay at palabasin na maagalang siyang umalis. Ngunit ang text na iyon ang mismong naglantad sa kanya. Malinaw na wala si Antonio sa bahay noong 00 ng umaga. Sinimulang isulat ni Captain Dizon sa whiteboard. 8:15 ng gabi, tumawag mula sa Alabang. Kung gayon, abutin ng 40 minuto papunta sa boarding house sa Calamba. Maaring dumating siya doon bandang 9:00 gabi. Isinara ni Captain Dizon ang folder. Kulang pa ang ebidensya, ngunit sapat na ang hinala. Oras na para harapin si Antonio de Leon. Pagkatapos tumawag mula sa Alabang saan nagpunta si Antonio noong gabing iyon ang manakatagong katotohanan. Noong ika-6 ng Marso 2006, umaga, nag-request ang team na isama si Antonio para sa isang panayam. Tinawagan nila ang paaralan. Nasa klase si Antonio. Pagkatapos ng klase sa faculty room, nilapitan siya ng mga investigador. Tahimik ang hallway. Nasa loop na nga silid-aralan ng nga estudyante. Nang sabihin sa kanya na may ilang katanungan lang tungkol sa kaso ni Isabel Reyes, nanigas ang kanyang mukha. Ngunit pagkatapos ng sandaling pag-aatubili, sumama siya. Kalmado ang kanyang boses, pilit na nagpapakita ng kapanatagan. 2:00 ng hapon, umupo si Antonio sa interrogation room. Umupo si Captain Dizon sa tapat niya at binuklat ang kanyang notebook. Maliit ang silid, walang bintana, tanging ilawang fluorescent ang nagbibigay liwanag. Anong relasyon ninyo ni Isabel Reyes? Kalmadong sumagot si Antonio. Estudyante ko po siya. Naging advisor niya ako noong 2003. Nag-usap pa ba kayo pagkatapos nun? Paminsan-minsan po. Nililibre kong pagkain, tinutulungan sa tuition. Yun lang po. Tumawag kabakay Isabel noong Pebrero 4. Hindi ko pumatandaan, sabi ni Antonio. Umiwas NG tinghin. Inilabas NG investigador ang call records. Bandang 4:00 hapon adlapan, 15 ng gabi, may tawag mula sa isang payphone sa Alabang papunta sa cellphone ni Isabel. Sinabi ni Antonio na hindi niya sigurado kung siya ang tumawag. May kainan po ba na pag-aring kaibigan ninyo sa Alabang? Sandaling natigilan si Antonio. Meron po, sagot niya. At madalas ninyong gamitin ang payphone sa tabi nun. Hindi ba? Muli, hindi ko po matandaan, ang sagot niya. Nasaan kayo noong gabing Pebrero 4? Nasa bahay po yata, sabi niya, ngunit hindi siya sigurado at humina ang kanyang boses. Tinitigan siya ngim, investigador at nagtanong. Nag-text kayo sa asawa ninyo noong 6:00 umaga ng Pebrero 5, tama? Tumango si Antonio. Opo, sinabi ko pong maaga akong alis papuntang eskwelahan. Ngunit ayon po sa asawa ninyo, hindi kayo umuwi noong gabing Pebrero 4. Biglang nanigas ang mukha ni Antonio. Nasaan kayo nun? Isinara ni Antonio ang kanyang bibig. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, hindi ko po talaga matandaan, sabi niya. Inabot ng 3 oras ang interogasyon. Ngunit patuloy na sinasabi ni Antonio na hindi niya matandaan. Hindi siya makapagbigay ng konkretong alibi. 5:00 ngang hapon, pinawi si Antonio. Ngunit doon pa lamang magsisimula ang tunay na investigasyon. 6:00 ng gabi, humiling si Captain Dizon ng search warrant para sa sasakyan ni Antonio, isang itim na Toyota Altis. Sinuri ng piskal ang request ngunit sinabing kailangan pa ang karagdagang ebidensya. Nagsumite si Captain Dizon ng karagdagang dokumento, ang nga email, ang nga tawag mula sa payphone, ang testimonyang asawa. Tumango ang piskal. Kinabukasan, inaprubahan ng korte ang warrant. Nong 8 ng Marso 2006, umaga, nagtungo ang nga investigador at soko team sa bahay ni Antonio. Nakaalis na siya papuntang trabaho, ang asawa lang niya ang nasa bahay. Ipinakita nila ang waran, gulat na ibinigay ngang asawa ang susing kotse, ang sasakyan sa garahe ay malinis, tila bagong car wash, walang alikabok. Nang buksan ng investigador ang pinto, malinis din ang lube. Ang mga floor mat ay parang bago. Inihanda ang isang soko member ang luminol spray. Pinatay nila ang lahat ng ilaw sa loob ng kotse at nag-spray sa likurang upuan. Pagkatapos ang ilang sandali, ginamitan nila itong black light. Biglang umilaw ang isang kulay asul na patak. May sukat itong 5 cm sa kanang bahagi ng floor mat sa likuran. Dugo, kinunan itong litrato at kinuha ang sample. Nag-spray din sila sa harap na upuan, ngunit walang reaksyon. Agad na dinala ang sasakyan sa NBI. Nong 10 ng Marso, lumabas ang resulta ng DNA analysis. Ang dugo sa floor mat ay tumugma sa DNA ni Isabel Reyes. Sa wakas, nakuha nila ang matibay na ebidensya. Nung 13 ng Marso 2006, muling umupo si Antonio sa interrogation room. Sa pagkakataong ito,
Mas seryoso ang kanyang mukha. Binuklat ni Captain Dyson ang report. Gino, nakitaan ng dugo ni Isabel ang sasakyan ninyo. Nanlaki ang nga mata ni Antonio. Sa floor mat po sa likuran, katahimikan. Ang tuno lang ang orasan ang maririnig. Nanginginig ang nga kamay ni Antonio. Ipinakrus niya ang nga ito sa kanyang kandungan. Ano pong nangyari? Matapos ang mahabang katahimikan, nagsalita si Antonio. Ilang beses ko na po siyang isinakay sa kotse. Kailan po iyon? Hindi ko na po matandaan. Nakaroon ba kayo ng relasyon sa loop ng kotse? Tumingin si Antonio sa investigador. Nagatubili siya bago dahan-dahang tumango. Saan pong upuan? Sa passenger seat po. Pagkatapos, sandaling nag-isip si Antonio at idinagdag, mayroon po siyang regla nun. Kapag inihiga po ang passenger seat, may puwang na naliliha. Baka po doon tumulo ang dugo niya papunta sa likod. Tumango si Captain Dizon. Sige po, doon natapos ang interogasyon. Kinabukasan, sa parking lot ng NBI, 2 investigador at 2 SOCO member ang nakatayo sa harap ng kotse. Sinimulan nila ang isang eksperimento. Binuksan ng isang SOCO member ang pinto ng passenger seat at inihiga ng husto ang sandalan. Nahanda ang isang investigador ang isang manekin na kasing laki ang isang babae. Inihiga nila ito sa passenger seat. Ginamitan ng flashlight para siguraduhing tama ang posisyon. Nahanda ang investigador ng isang pulang likido tubig na may kulay. Ibinuhos nila ito sa ibabang bahagi ng manekin kung saan inaasahang makmumula ang dugo. Ang likido ay dumaloy sa upuan ng passenger seat, ngunit hindi ito umabot sa likuran. Sinubukan nilang ayusin ang posisyon ng upuan paabante, paatras, sa gitna. Sa anumang anggulo, hindi umabot ang likido sa floor mat sa likuran. Kinunan ito ang litrato. Ang posibilidad na tumulo ang dugo mula sa passenger seat papunta sa floor mat sa likuran ay pisikal na imposible, ginawan ito NG report. Nung 16 ng Marso 2006, pangatlong beses na umupo si Antonio sa interrogation room. Inilabas ni Captain Dyson ang litrato mula sa simulation. Ang passenger seat na nakahiga, ang puwang, ang pulang likido na nanatili sa harap. Sinubukan po namin. Imposibleng tumulo ang dugo mula sa passenger seat papunta sa likuran. Pisikal na impossible. Tinitigan ni Antonio ang mga litrato. Inilabas ni Captain Dyson ang DNA analysis report. May nakita pong laway sa dugo. Tumingin si Antonio. Ang dugo pong regla ay walang laway. Ang dugo ng regla ay may mga cells mula sa lining ng matres, pero walang ganong nakita sa sample. Ibig sabihin, hindi po ito dugo ng regla. Ayon po sa autopsy, si Isabel ay nakatanggap ng malakas na tama sa ilalim ng baba. Maaring nakakaroon ng paktiruko sa loop na kanyang bebak o lalamunan, at iyon ang lumabas. Kaya may kasamang laway ang dugo. Nataranta si Antonio at yumiling. Hindi ko po alam, bulong niya. Nasaan kayo nung gabing Pebrero 4? Nasa bahay po ako. Iba po ang sinabi ng asawa ninyo. Binawi ni Antonio ang kanyang sinabi. Nagkamali po ako na alaala. Kung ganun, nasaan po kayo? Nag-atubili si Antonio bago sumagot. Nakipaginuman po ako sa kaibigan ko. Sinong kaibigan po? Salabanggi po. Ano pong gipanggalan? Ibinigay ni Antonio ang gipanggalan at contact number. Agad na tumawagi ang gimaga investigador. Sinabi na kaibigan na hindi sila nagita ni Antonio nung Pebrero 4. Nagsisinungaling siya. Inabot ng 2 araw ang interogasyon. Palipat-lipat ang pahayag ni Antonio. May kailangan daw siyang gawin sa eskwelahan nang kumpirmahin sa gwardiya. Sinabi niyang nagkamali siya. Nag-drive daw siyang mag-isa nang tanungin kung saan, hindi niya matandaan. Walang tumukmang alibi. Huling tanong ni Captain Dizon. Anong relasyon ninyo ni Isabel? Matapos ang mahabang katahimikan, sumagot si Antonio. Totoo po na hindi maganda ang naging relasyon namin. Kailan po ito nagsimula? Nung second year high school pa po siya. Nung 20 ng Marso 2006, matapos rin ang mga ebidensya, nag-request ang piskal ng arrest warrant. Inaprubahan ito ng korte. Nung hapon ding iyon, inaresto si Antonio sa loop ng paaralan. Hindi siya nanlaban. Tahimik siyang nakpaposas at sumama sa mga pulis. Ang mga ebidensya ay dumarami, ngunit wala pa ring pagamin. Isang hindi magandang relasyon. Kahit nakakulong na, patuloy na itinanggi ni Antonio ang krimen. Gabit araw siyang inimbestigahan ng piskalya. Paulit-ulit na tinatanong kung nasaan siya nung gabi ng Pebrero 4, ngunit hindi ko po matandaan ang lagi niyang sagot. Inilabas ng piskal ang mga email. Nung Enero, nakipagiwalay na sa inyo si Isabel. Yumuko si Antonio. Alam niyo rin po bang may iba na siyang mga lalaking nakikilala? Walang sagot. Sinuri ang call records ni Isabel. Mula 11:00 gabi hanggang hating gabi noong Pebrero 4,
mahigit isang oras siyang kausap ng medical student na si Mark Velasco. Dahan-dahang tumingala si Antonio. Si Mark ay alis na papuntang ibang bansa. Narinig niyo po ba silang masayang nausap? Biglang ikinuyom ni Antonio ang kanyang kamao. Muling nagtanong ang piskal. Ano po ang naramdaman ninyo nun? Hindi ko po siya pinatay, sabi ni Antonio. Paulit-ulit ang tanong, paulit-ulit ang sagot. Para makakuha ang karagdagang ebidensya, masusing sinuring ng team ang cell site records ni Antonio. Lumabas ang kanyang lokasyon mula gabi ngang Pebrero 4 hanggang madaling araw ngang Pebrero 5. 8:15 p.m. Cell site sa Alabang, Muntinlupa. 9:42 p.m. Cell site sa Calamba, Laguna. 11:20 p.m. Nananatili sa Calamba area. Nelia, 10 am. Cell site malapit sa Tagaytay. Alte, Ikiam, jail site sa Binyan, Laguna. Nagtugma ang kanyang mga lokasyon. At isa pa, sinuri ang CCTV sa Slex. 4:32 am, Pebrero 5. Isang itim na sedan, Toyota Altis, ang dumadaan sa toll gate papuntang timok. Malabo ang plaka, ngunit tumukma ang modelo at kulay ng kotse. Dahil kakaunti ang sasakyan noong oras na iyon, malaki ang hinala na ito ang kotse ni Antonio. Noong Hulyo 2006, nagsimula ang paglilitis sa Laguna Regional Trial Court. Sa unang araw, puno ang courtroom ng mga reporter at manunod. Pumasok si Antonio sa korte kasama ang dalawang bantay. Nakasuot ng kulay abo na unipormang ang preso, umupo siya sa upuan ng akusado ng walang emosyon. Pumasok ang hukom. Isa-isang inilatak ng prosekusyon ang nga ebidensya. Una, ang resulta ng pagsusuri sa duho mula sa kotse. Ang dugong nakuha sa likurang upuan ng sasakyan ng akusado ay tumukma sa DNA ng biktimang si Isabel Reyes. Ang dugo ay may kasamang laway na nangangahulugang nagmula ito sa bibig o ilong. Pangalawa, ang cell site records. Ang cellphone ng akusado ay natrack mula Alabang papuntang Calamba noong gabi ng Pebrero 4 at sa Tagaytay noong madaling araw ng Pebrero 5. Ipinakita ng piskal ang isang mapa sa screen. Isang pulang linya ang nakmamarka sa ruta mula Alabang papuntang Calamba at mula Calamba papuntang Tagaytay. Pangatlo, ang call records. Ang biktima ay nakatanggap ng dalawang tawag mula sa isang payphone noong 4:00 at 8:11 ng gabi. Ang payphone ay nasa Alabang sa tabingang kainan na pagaringang kaibigan ng akusado. Pangapat, ang email. Ang akusado at biktima ay may ugnayan mula pa noong 2003. Noong ang biktima ay menor de edad pa, nangako ang akusado na hihiwalayan niya ang kanyang asawa, ngunit hindi niya ito tinupad. Noong Enero 2005, nakipahiwalay ang biktima. Panlima, ang testimonya ang asawa. Ayon sa asawang akusado, hindi siya umuwi noong gabi ng Pebrero 4. Noong 6:02 umaga ng Pebrero 5, nag-text ang akusado sa kanyang asawa para pagtakpan ang kanyang pagliban na nagpapatunay na hindi nga siya umuwi. Pang-anim, ang makasinungalingan. Paulit-ulit na binago ng akusado ang kanyang pahayag. Nasa bahay daw, nakipag-inuman, nasa eskwelahan, nag-drive. Lahat ay napatunayang kasinungalingan. Panpito, ang simulasyon sa kotse. Inangkin ng akusado na dugo NG, reglang tumulo mula sa passenger seat, ngunit pinatunayan eksperimento na ito ay pisikal na impossible. Pangwalo, ang CCTV. Noong 4:32 ng umaga ng Pebrero 5, isang itim na sedan na kapareho ngang sasakyan ng akusado ang nakita sa Slex papuntang timok. Natahimik ang courtroom. Sumunod na nagsalita ang abogado ng depensa. Ang dugo sa kotse ay hindi sapat para patunayan ang pagpatay. Totoong isinakay ng akusado ang biktima, ngunit hindi ibig sabihin nito ay pinatay niya siya. Sumagot ang piskal. Ang dugong may laway ay ebidensya ng pananakit. Ito ay tugma sa malakas na tama sa ilalim ng babangang biktima. Tumagang ng 3 buwan ang paglilitis. Noong kalagitnaan ng Setyembre, ang huling araw ng paglilitis, tumayo ang piskal. Ang akusado ay isang guro sa values education. Dapat siyang magturong ng tama at mali sa mga estudyante. Ngunit ginamit niya ang kanyang menor de edad na estudyante, hindi tinupad ang kanyang pangako at pinatay ang biktima ng subukan nitong makipaghiwalay. Ang dugo sa kotse, ang cell site records, ang nga tawag, ang CCTV lahat ng ebidensya ay tumuturo sa akusado. Si Isabel Reyes ay 20 taong gulang, isang iskolar na masipag mag-aral. Nais niyang maging isang nurse. Ang pangarap na iyon ay ninakaw ng akusado. Natahimik ang lahat. Nagsalita ang abogado ng depensa. Inaamin naming nagkaroon silang hindi nararapat na relasyon, ngunit kulang ang ebidensya para sa pagpatay. Hindi maaaring gamitin ang dugo sa kotse para hatulan siya.
Ang mga circumstantial evidence ay hindi sapat para sa isang guilty verdict. Ipinagpaliban ng korte ang paghatol. Noong 12 ng Oktubre 2006, ang araw nga hatol. Dahil naging malaking issue sa publiko, puno ang courtroom. Sinimulang basahin ng hukom ang hatol. Ipinapahayag ang hatol para sa akusadong si Antonio de Leon. Ang akusado, mula pa noong 2003, ay nakaroon ng hindi nararapat na relasyon sa kanyang menor de edad na estudyante. Noong 4 ng Pebrero 2006, pinatay niya ang biktima at itinapon ang bangkay. Batay sa dugong may lawe na natakpuan sa kanyang sasakyan, sa cell site records na tumutukma sa oras ng krimen, sa CCTV at sa kanyang pabago-bagong alibi, malinaw na ang akusado ang may gawa ng krimen. Bilang isang guro, tungkulin niyang protektahan ang kanyang mga estudyante, ngunit ginamit niya ang isang menor de edad at sa huli ay pinaslang. Ang krimen ay karumal-dumal at hindi siya nakpapakita ng anumang pagsisisi. Hatol. Ang akusado ay inahatulan reklusyon perpetua. Nakbulungan ang mga tao. Si Antonio ay hindi nakbago ngang ekspresyon. Sa Court of Appeals, pinaktibay ang hatol. Hanggang sa huli, itinanggi ni Antonio ang krimen, ngunit sinabi ng korte na sapat ang mga ebidensya. Hanggang sa huli, sinabi ni Antonio na pag-ibig iyon, ngunit para sa korte, ito ay isang baluktot na obsesyon. Noong 2007, kinumpirma nga, Korte Suprema ang hatol. Si Antonio de Leon ay kasalukuyang nakakulong. Ang bangkay na natakpuan sa isang burol sa Tagaytay noong 2006, isang 20 taong gulang na estudyante na itinali ng luntiang plastik na tali. Siya ay isang batang nagsikap sa buhay. Sa kabila ng kahirapan, nag-aral siya ng mabuti bilang isang iskolar at nangarap para sa kanyang kinabukasan. Ngunit ang gurong kanyang pinakatiwalaan ang siyang kumuha ng kinabukasang iyon. Ang buhay ng isang tao ay maaring makbago ng tuluyan dahil sa isang desisyon. Noong madaling araw na iyon, ang damdamin ay panandalian lamang, musika, ngunit ang resulta ay panghabang buhay. Sa ating buhay, marami tayong pinagdadaan ng alitan at sakit. Ngunit sa paglipas ng panahon, malalaman natin, ang galit ay lilipas, ang makasalita ay hindi na may babalik, at ang mga desisyon ay mananatili. Ang kwentong ito ay hindi nag-iwan sa atin ng takot, kundi ng isang tanong. Kapag nangingibabaw ang aking emosyon, kaya ko bang huminto at mag-isip muna? Musika, mahaba ang buhay, ngunit mas mahaba ang pagsisisi. Sana sa araw na ito, tapusin natin ito ng may mas mabubuting salita at mas maingat na mga desisyon. Dito nagtatapos ang ating kwento. Kung bago ka sa channel na ito, pindutin ang subscribe button. Kung sasamahan mo pang like, kami ang unang maghatid sa iyo nga ganitong kwento. Salamat sa panonood.